Mm. Ito guys, putok batok. Welcome to Yantut Mukbang. So, hello po guys. So, ngayong araw po guys ay bumili po kami ng mga putahe sa pungko-pungko guys. Ito yung mga tinitinda sa pungko-pungko dito sa Cebu. So, bumili po kami ng lumpia guys. Meron po kaming lumpia. Saka quick na malaki guys, yung itlog na malaki, buong itlog. Saka pork, fried pork. Saka meron din kaming kinabot o bulaklak guys, bulaklak. At meron din kaming nguyong. Saka rambutan guys. At pipino. At meron din kaming sausawan dito. Sausawan na sukang pinakurat. So guys, masarap to. So guys, start na po tayo guys. So naghugas na pala kami ng kamay guys. Malinis na po guys. At nag-alcohol na po kami. So, ni kinabo ito ko. Say mo. Unang kagat. Say mo. So guys, unang kagat para po sa inyo. Crispy guys. Crispy yung bulaklak. Ayun guys, super crispy. Yummy, crispy. Yummy. Nguyong guys. Crispy. Ito guys, putok batok. Bulaklak. Wow. Wow. Super crispy. Ayun guys. Ang lutong. Sarap. Ito yung quick guys na malaki. Crispy na malaki. Super lutong. Amazing tunog. Hinuyong. Up. Sarap.
Buong itlog. Lumpia guys. Tag 3 pesos to. Lumpia. 3 Tao- pesos ang isa. Taugi yung laman. Munggo taugi. Mura lang talagang pagkain sa Cebu. Na-compare ko yun sa Manila. Nag-stay kasi ako sa Manila mga 1 week. Na-compare ko ang mahal talaga ng pagkain ng Manila. Dito sa Cebu, super affordable. Umumura. Bulaklak. Tulutong. Tulutong. Rambutan ba guys? Paborito ko rambutan guys. Paborito namin. Next time nga, no? Mag-contest kami nito kung sino malakas kumain sa amin. Yung prutas. Comment kayo guys kung gusto nyo mag-challenge kami ng Rambutan. rambutan. Sino malakas sa amin? Feeling ko ako. Feeling ko lang. Padamihan po ng ubos ng rambutan guys. Malakas kumain ng prutas. Super. Hindi pala ako nanalo sa pagbalat. Up. Kasi sana sa pawis. Ingat. Print. Tata. Yeah. Guys, nguyong guys. Up. Sarap ng nguyong guys. Masarap pa lang talaga ako kapag ang lumpia, gulay yung laman. Sa'yo, saan ka prepare? Sa meat or sa gulay? Sa gulay. Gulay kaming dalawa. Guys, sobrang taba pa na guys. Putok-batok na pork. Fried pork. Mas na ba?
Sarap magkuha kapag may init. Bawal na daras-darasan. Nakakasama na sa katawan. Ito yung kadalasang mga kinakain ng mga estudyante nung eskwela pa ko sa CTU guys. Nag-aaral siya ng college. Ito yung kadalasang kinakain namin pag break time guys, pag noon break time. Dami nito sa labas. Sa ano lang. Pungko tawag sa Cebu. Means sa kanto-kanto lang. Pagkain kanto-kanto. Affordable. Guys, before kami magpaalam, may shoutout muna ako. Shoutout to Body Vloggers from Bukidnon, from Valencia, Bukidnon. Hello. Hello po, buddy. Kay Junel Iway. Shoutout Shoutout po. sa'yo. Hello. Shoutout rin po kay Insi Liling Vlog. Insi Liling. Insi Liling, shoutout po. Hello. At shoutout na rin po kay Mayi Canonigo. May Canonigo. Hello. Shoutout po sa Canonigo family from From Toledo City, Cebu and Hawaii. Shoutout po hello. Canonigo family. At shoutout rin po kay Sheila Almendras family. Sheila Almendras. Thank you po. Shout out. Hello, shout out. At kay Dance Malunggay. Hello Hello. po, Dance Malunggay. Shout out. Yun po guys. Salamat po sa panonood. Kita-kita po tayo sa susunod na mga video. Sa mga bago lang po sa aking channel, huwag kalimutan pong mag-subscribe at i-hit po yung bell button. So, thank you po guys. Thank you. Thank you. Paalam. Paalam.